Nagbabalik ang pambansang almusal. Tunghaya ngayon ang pagbangon ng mag-asawa sa bayan ng Sergio Osmeña sa Sambuanga del Norte pagkatapos na pagbagsakin ang kanilang kabuhayan nitong pandemya. Panoorin natin ang ulat ni Lenny Tiham. Rebuild what is destroyed by pandemic. Yan ang naging sentro ng pagbangon ng mag-asawang Clifford at Jamaica Pasa sa Sir Osminia sa Bonga del Norte sa kanilang home-based business. Gaya nga ng mga nagaganap sa iba't ibang panig ng daigdig at ang sinapit ng maraming mga pamilya na nakararanas ng kahirapan ngayon dahil sa napinsala ng pandemya ang kanilang kabuhayan. Ilan lamang sa halimbawa nito ang mag-asawang Clifford at Maymay dito sa bayan ng Sir Yosminia. Pinadapa man ng pandemya ang kanilang kabuhayan matapos sumina at magsara ang kanilang aggregate supply business ay nahanap niya ang bagong pag-asa sa noon ay sideline lamang nahilig sa paggawa ng mga cake at pastries na ngayon pinagtutuunan na niya ng pansin kaya ito na ngayon ang kanyang ginagawang hanap buhay. Kahit bumagsak man ang kabuhayan ay hindi nawawala ng pag-asa si Maymay dahil sa taglay niya ang paghahangad na may ibang muli ang kanyang buhay sa pamamagitan ng kanyang mga personalized cakes na siyang naging patok naman sa kanilang mga kababayan. Sabi pa nga niya, noon ay hindi siya magaling sa pagdidesign ng kanyang mga cakes. Subalit hindi ito naging hadlang upang tigilan niya ang kanyang mga hilig. Kaya minabuti niyang dumalo sa isang training kung saan doon ay mahasa niya ang kanyang kakayahan. Sa kasalukuyan na mayroon pang pandemya ay patuloy ang kanilang pagsusumikap na mapalago ang kanilang home-based business na gamit ang social media. Pangunahin rito ang Facebook at YouTube channel kung saan tampok ang kaniyang mga produkto ay naipro-promote niya ang kaniyang mga cakes sa publiko na siya naman itong dahilan ng pagdami ng mga umorder sa kanya. Anya sa mga mahilig magluto o may tinatagong galing sa pagbe-bake? Ang masasabi ko po sa mga mahilig mag-bake ay dapat ipakita po nila sa iba ang kanilang talento para makapagbibigay inspiration po ito sa iba. Di dapat ito ikakaya sapagkat ito po ay marangal, lalong-lalo lalo na kung ito po ay pagkakitaan. Dapat din pong magtiwala sa inyong sarili, higit sa lahat po sa ating Panginoong Diyos. Dahil siya po ang higit na nakakaalam ng lahat. Tunay ngang walang anumang suliranin sa mundo. Kahit pandemya man ang makapipigil sa taong may determinasyon Pagmamahal sa ginagawa at pananalig sa tulong na nanggagaling sa Diyos. Mula rito sa Zamboanga del Norte para sa Eagle News, Tiham will live in interesting times. Ayan, salamat sa napaka-inspirational -inspir story. Diba? Nakakatuwa 'yung mga ganyang story ng pagbangon, ano, sa kabila ng pandemya. Alam mo yung kesa nakatunga ka kesa umiyak ka dyan, magmukmok ka sa sulok mm -hmm. gumawa ka ng paraan bumangon ka magsumikap ka oh, maghangad ka ng magandang buhay Hindi yung sa buhay. sisisihin mo sa gobyerno kung ano yung nangyayari sa buhay mo di ba mm -hmm. Correct Alam niyo um dito nga ang pandemya kanya-kanya tayo ng paraan ng pag-isip how mm. we can provide for ourselves for our family isa na ako dito. Alam niyo ba, na dahil lang like sa pandemya, natuto nga ako mag-bake. Mm. And then, nagbebenta ng um, pastries, cakes, pandesal. Alam niyo marami talagang paraan. Lalo mga Pilipino, maparaan tayo eh. You know, there's no excuse. Siguro katamaran lang talaga yung magiging excuse. So, I really hope na we find ways. Kasi, ayan na nga ang internet. Pinag-uusapan natin. It's, um, World Internet Day. Andiyan yung internet, nandiyan lahat na impormasyon. You just, you just have to search. And for sure magkakaroon kayo ng maraming maraming ideas para makatulong sa inyo sa pang-araw-araw. Mm -hmm. Ayan. So sana ay na-inspire yung ating mga kapambansa na gumawa din ng paraan para sa kanila din namang sarili at ikabubuhay.